Sabay ko na. Hello, welcome to my room. Hello! Ay, daway. Sinamahan ako. Meron pa escort. Let's go. Yeah. Ayun. Marian Rivera, you are a superstar, super wife, super mom. Superwoman ang tawag sa'yo. You have it all. Ngayon na sinasabi mo siya sa akin, parang naiisip ko siya, nagsisink in siya, but siguro more on lahat ng ito ay grace from Him. Na parang ayoko isipin na, I'm a superwoman like this, like that, like that. Parang hindi. Parang lahat ng ito nanggaling sa Kanya. At masaya ako na nagagampanan ko siya. Sa iba't ibang aspeto. Inisip mo ba na aabot ka sa ganito? Siguro yung pagiging nanay, oo. Kasi pangarap ko talagang maging nanay. Di ko alam, bata pa ako, siguro yung kinalakihan ko, hindi ganun ka-perfect, hindi ganun sa iniisip ng mga nakakarami o may pamilya o bata. Kasi parang ako, inisip ko, sabi ko, pag ako lumaki, isa lang yung pangarap ko talaga dati, gusto kong maging nanay. At pag naging nanay ako, I'll give the 100% sa lahat ng makakaya ko. Wait, yun ang dream mo noon? Oo, yun talaga. Maging nanay. At maging teacher. Dalawa lang sila na gusto ko. 2 years old, is it right to say naghiwalay parents separated, mo? yes. What happened after? After nun kasi parang nagkasundo sila na, nag-divorce silang dalawa, siguro hindi na sila magkasundo, parang siguro hindi ito yung mundo nila together. So nagkasundo sila na ako ay papaalagaan kay nanay, kay lola. Oo. Si mama kasi mga panahon yan, parang sobrang hardworking mami. Parang sabi niya, bata pa ako doon, pero sa bawat uuwi siya, sinasabi niya sa akin, ginagawa ko lahat to para sa'yo. Gusto kita bigyan ng magandang future. So parang hindi naman kasi privilege lahat na makapagtrabaho dito at magkaroon ng magandang trabaho. So ang nakita niya opportunity sa kanya ay mag-abroad para mapag-aral ako, mabigay niya lahat ng gusto ko. How difficult was that not having your parents? Of course, sa lahat ng bata, mahirap yan. May mga activity ka sa school, wala yung parents mo, makikita mo yung mga classmate mo, kompleto sila. Parang sabi ko, hindi ganito yung gusto ko. Pero pag pinaparealize ng lola ko na parang ganito talaga ang sitwasyon, kailangan ganito ang nangyayari, kailangan ganito intindihin mo, may isa siyang palaging sinasabi sa akin na never kong nakalimutan. Sabi niya, anak, never ka magtatanim ng sama ng loob mo sa mga magulang mo kasi you will never be successful kapag ganyan ang point of view mo sa buhay. Pero wala kang sama ng loob. Wala eh. Even with your dad. Wala. Kasi siguro hinubog ako ng lola ko na ganun yung perception na kailangan kong intindihin, na hindi lahat naaayon sa gusto mo. May mga bagay na nangyayari na hindi mo inaasahan, pero after all, in the long run, magiging maganda yung resulta. But your dad had another family. Yes. Oh. At close ako sa kanila. How did that happen? Very open naman kasi lahat eh. Even si mama ko, sinasabi niya sa akin, even si papa, very open. Pumupunta ako doon, tumitira ako doon, kay mama, ganun din. So ganun yung naging setup. Ang naisip ko siguro, mas blessing para sa akin, na nagkaroon ako ng 2 nanay. Kasi iba yung pagpapalaki ng lola ko before, na ngayon nandito si mama na inaalagaan ako. At extended pa sa mga anak ko ngayon. Oo. Kasi siyang nag-aalaga. Growing up kasi every How year far? umuwi siya eh. So every year nakikita kaming 2, 3 months siya, 4 months siya nandito, tapos aalis uli siya. Before siguro maraming mga questions, pero dahil nandyan yung lola ko na pinapaintindi niya ang bawat sitwasyon sa akin, lumaki ako nang walang galit sa parents ko. Siguro may tampo or mayroong parang inggit minsan. Kasi minsan, may activity gagawin, sumasali ako ng mga United Nations, may mga contest akong sinasalihan. Parang yung mga parents, grabe dun sa mga anak nila. Tapos ako parang, ay, bakit ganun? Pero lola ko, nandito ako para sa'yo, intindihin kita. So, sobrang cheerleader ko talaga na, go anak! Ganun siya katindi sa akin. Parang after ng lahat ng yan, paggabi, kamusta ka anak? Kamusta yung pakiramdam mo? O nanalo ako or natalo man ako niyan. Sabi ko, Nay, parang meron minsan akong hinahanap. Papaliwanag niya, yung mama mo, yung daddy mo, ganito. So parang lumaki ako na naintindihan ko ang bawat sitwasyon.
May a mga child? times siguro nung medyo lumalaki na ako, fourth year high school, na parang may mga question ako na kapag may mga graduation, parang lumalakad yung nanay at tatay, nasa gitna yung anak. Tapos minsan ako, si nanay yung kasama ko. Pero nakikita ko sa mata ng nanay ko na, hindi pa ba ako sapat para sa'yo? May ganun akong nakikita sa kanya. Parang yung fulfillment ko sa sarili ko, kahit feeling ko incomplete, nagiging complete dahil sa kanya. Ang tibay mo, ha? You never went through a phase, ba't di ako mahal ng tatay ko? Ay, Di parang ako mahal never. Kasi hindi sila nakalimot tumawag at magpadala ng sulat. Ang mama ko, naalala ko, nung may cassette tape pa, nag-record siya. Kumakanta pa siya sa akin. Yung parang every time na may kailangan ako or minsan sulat, minsan recording talaga, papakinggan ko yun sa cassette. Wala lang, para lang, alam mo yun, parang lang kumakanta lang siya, no? Kamusta? Ito yung favorite song ko ngayon. Yung parang nagiging diary naming dalawa. Ayan, dito sa bahay na to ako lumaki. Poster, ang daming poster. Eh. Ano ka ba? Tinanggal ko pa nga yung iba. Kasi sabi ko, ano ba ito? Museum ko ba Ang ito? bahay mo sa Cavite, parang museo na ngayon. Di ba? Yung lola mo, puro litrato mo nilagay. Yes. Nung bawat labas ko, actually nasa APT pa ako noon eh. May mga poster and everything. Actually, di pa nga yata ako noon lead dun eh. Oo. Lahat yun iniipon ng lola. Kahit ticket sa premiere night, lahat yun naka-album. Lahat yun talagang inipon niya lahat. Inisa-isa niya. As in, nakakatawa nga kasi pag pupunta kang Cavite, photo album, hindi na uso yun ngayon na kasi may cellphone na, may internet na. Talaga sa kanya naka-album lahat, isa-isa. May nakalagay pa doon, premiere night, ganito. Tapos nandun yung mga picture namin together. As in, lahat. Lahat ng poster ko, nakadikit sa dingding. Ako nagsasabi, Nay, tanggalin na natin to. Hindi, walang magtatanggal dyan. So, mukha talaga siyang museo na kasi puro picture ko yung makikita mo. That's love. No? Siya pa yung nagpupunas nun. Ayaw niyang iba. So, prumpo na ng pagmahal eh. Pero pagmamahal to the point na hindi baby. Kasi gusto niya akong matuto sa sarili ko eh. Kasi bata pa lang ako, naglalaban akong underwear eh. Yan ang training ko eh. Magluluto siya, ako magpe-prepare ng mga kailangan kong i-chop. So natuto ko, kaya natuto din ako magluto dahil sa lola ko. Ako prepare, siya luto. Nung malaki na ako, ikaw na prepare, ikaw ang luto, titingnan kita. So ganun yung aking kinalakihan sa kanya. Kaya siguro natuto ako sa mga bagay-bagay. With your childhood, did that affect how you became a mother and wife? Super. Kasi yung mga naranasan ko, ayoko maranasan ng mga anak ko. Like example, as much as possible, kapag may activity ang anak ko sa school, kailangan nandun ako. Every day, ako pa rin ang nagpapaligo at naghahatid sa mga anak ko dahil yan ang hindi ko naranasan. Minsan nagagalit ng asawa ko, parang, mahal, ano ba? Galing ka sa trabaho, puyat ka, gumigising ka ng maaga, you need to rest. Sabi ko, hindi, kaya kong matulog anytime. Pero yung moment na ihatid ko yung anak ko sa school, hindi ko na yan marirewind. So every day, ganun pa rin ako. Actually, natid ko sila, uwi ako sa bahay, nag-makeup ako, tapos pumunta ako dito. What? Tapos sasabihin ko ulit sila. Oo. It makes you so happy. Yes. Ito yung pangarap ko na magkaroon ng buong pamilya, may asawa, may anak na nagsisilbi ako para sa kanila. What about being a wife? Submissive kasi ako eh. Submissive ka? Oo eh. Paano? Ako yung Hindi to the lang to point. sex. Hindi naman. Plus na Hindi yun. yun. May Plus plus na na yun. Dad. No? Submissive ka na, why? Oo, kasi gusto kong pinagsisilbihan talaga si Dong. At gusto ko talaga na nararamdaman niya na I can give up everything sa family. Basta sila yung priority ko. So, totoo yung pelikulang Rewind. Pero Na hindi ganun si pinanood Dong ko. eh. Hindi Hindi ganun si Dong. Pero ganun ka. Ganun talaga. Okay. Lalo na pagdating sa mga anak ko. Yung mga scheduling ko, i-adjust ko yan lahat para makasama ko sila. Family ang priority. Not career. Alam ni GMA yan. Alam ni Oh, GMA yan. really? Yes. Kasi pag nabubuntis ako, 4 years akong nagpapahinga na hindi talaga ako lumalabas sa TV. Pag malaki na yung anak ko at feeling ko okay na, ayan, pwede na ako ulit magtrabaho. But straight kay Zia, 4 years na nag-out ako. 6 to 4 years nag-out ako. Hindi ka natakot? Mas hindi yun ang inisip ko eh. Mas inisip ko, ito talaga yung pangarap ko. Mag-alaga ng anak, magpadede ng anak, magsilbi sa pamilya na pinapangarap ko talaga. Siguro sabi ko nga, lahat biyaya niya eh. Kahit anong gawin mo, kahit magpahinga ka, kung ibibigay sa'yo ni Lord, ibibigay niya yan sa'yo.
Hindi ko nga alam na mag-aartista ako eh. Yun nga, Kasi parang ikwento sabi ng mo yun. nanay ko, si nanay, parang sabi niya, anak, mag-aartista ka, napaka-transparent mo, bawal yan pag-artista. Kailangan, ano ka, naka-shield. Sabi ko, ha, bawal ba yun, Nay? Eh, bawal maging prangka doon. Eh, direct to the point ako. Pag kinakausap mo, anong tanong mo, sasagutin ko. Sabi ko, hindi ko alam, Nay, dito ako dinala ng kapalaran ko. Baka ito yung kapalaran ko. And then, true enough, siguro dahil pangarap ko magkaroon ng buong pamilya, binigay ni Lord sa akin si Dong. At eto ako ngayon. Ngayon, ang bilib ako, naging sped teacher ka. Pangarap ko talaga maging teacher. At nagulat ako niyan kasi nung may ginawa kaming documentary, hindi ko alam. Si mama ko pala, pangarap din niyang maging teacher. Nalaman ko lang yan through interview ni Dong sa mama ko. Ano talaga ang vision mo? To be a teacher. Ang vision ko lagi sa Islam ko, to be a teacher. Totoo ba, ma? Yes. Ay, Pangarap ko maging teacher. Eh, pag tinatanong din ako, sinasabi ko, gusto ko maging teacher. Talaga? May mga bata ako sa terrace ng lola mo, ako ang teacher nila. Wow, meant to be tayo, ma. Grabe yung connection ng nanay talaga na di ko alam na dream pala niya na maging teacher. Tapos after yung tinanong ko siya, bakit gusto mo? Kasi pangarap kong maraming anak. Eh ganyan yung mga sinasabi ko sa interviews ko na gusto ko maraming anak. Gusto ko buong pamilya. Eh ako lang yung binigay sa kanya. Ito lang. Ito lang. Ito lang. Naubot naman ang ganda. So, naging teacher ka. After college kasi, bago ko pumunta sa mental, nag-mental din ako for 3 months. Nagtrabaho din ako for 3 months doon. So, naging sped teacher ako na hindi ko alam, meron akong connection na parang magaan ng loob ko sa mga bata. Siguro more plus pa at may mga ganitong hindi natin inaasahan na sa physical man or mentally nila may something na nagkukulang. Malapit ako sa mga ganitong mga bata. Hanggang sa sabi ko, bakit hindi ko subukan? Ang problema, nasubukan ko siya, pero every time umuwi ako ng bahay, umiiyak ako. Sabi ng lola ko, bakit ka umiiyak? Sabi ko, hindi ko kaya makita yung mga bata ng ganito. Parang sabi ko, baka hindi nga ako dito. Kasi parang instead na mapakita ko yung strength ko, although gano'n naman ako, baka nagamit ko sa pag-aartista ko. Pag nandun ako, okay ako. Pero every time lalabas ako ng pintuan, humahagulgul talaga ako. Every day. And what did you learn? Haba ng pasensya, pasasalamat kung anong meron ka. At siguro wala tayong karapatang mag-judge sa kahit anong bagay o kahit sinong tao na hindi mo nalalaman yung sitwasyon. Tapos, nagtrabaho ka sa mental. Enjoy But ako okay. doon. Nag-enjoy ako doon. Grabe. Totoo. As in, super nag-enjoy ako doon. Hindi dahil gusto kong makasama yung mga ganong klase tayo. Nag-enjoy ako kasi yun yung realidad ng buhay. Na makikita mo yung iba't ibang klaseng pagkatao at anong problema, anong pinagmulan, bakit sila nagkaganito. Parang ang sarap intindihin kung bakit may mga ganitong sitwasyon. Anong trabaho mo doon? Nagpa-facilitate, tapos nagbibigay ng medicines, tapos may mga pagkakataon na may heart-to-heart talk kayo dun sa mga pasyente, anong kailangan nila. Pero syempre, minsan may mga pagkakataon nung sobra na, hindi na ako yun. Iba na yun. Sobrang doktor na yung naghahawak sa kanila. Pero hindi ka natakot? May isang beses na natakot ako, na never ko pa sinabi sa interview ko. May nagmamaster talaga sa harapan ko. Oh, wow. Na parang sabi ko, bakit may ganito? Na parang ang saya-saya niya pag nakikita niya ako, nagkagaganon siya sa akin. Sabi ko, bakit ganito? So, kinausap ko yung doktor. Yun pala yung kanilang, nagbibigay sa kanila ng, yung illusion na parang ang lakas nila. Parang doon sila kumukuha ng lakas na kapag the more na natakot ka, the more na naaaraw sila. And what did you do? Ay, natuto na ako. Arouse ka pala. Ayan na yun! Wala yan. More practice. Really? So every time na nakikita niya ako, parang dead mo lang siya sa akin. Ko, come on, sige na, game. Nakikinig ako, nakikita ko, gawin mo na. Hindi niya na ginagawa. Ang Pero lakas deep inside mo. doon sa love ko, ay, Diyos ko po, Lord, ano ba itong pinasok ko? May mga ganung pagkakataon. Pero doon ako naging malakas, na parang, yun yung sinasabi ko sa bawat sitwasyon, alam mo dapat kung paano i-compose yung sarili mo. Lumakas ka with your experiences. Sobra. Not Pinagsama-sama ni. Growing up na walang parents, lumaki ako sa lola, mga pinagdaanan ko nung high school, tsaka nung high school kasi, wala namang sasakyan. Nagta-tricycle ako papunta. So, lahat ng experience ko sa buhay, lahat yan pinagpapasalamat ko talaga. Laking pasasalamat ko na masipag yung mama ko na magtrabaho para ibigay yung kaya niyang ibigay sa akin. Para sa mas maayos na buhay o mas, sabihin natin, mas magaan. And where is your mom today?
Nasa Nanay mo? Cavite. Pero separate na bahay. Pero ito yung bahay ni nanay, ito yung bahay ni mama. Magkatabi lang sila. Kasi, nung time nung Marimar, sabi ko, ma, wala nang dahilan para lumayo ka sa akin para magtrabaho. Kasi may chance na ako, may artista na ako, may kumikita na ako. Baka mali mo, kumita pa ako. So wala ka nang iintindihin para pag-aralin, para bigyan ko anong kailangan ko. Ang kailangan ko, ikaw. Umuwi ka para mapatunayan na nanay kita. Kasi mas kailangan ko yung ikaw kaysa yung financial. But what about your dad? Are they in touch? Yes. Kasi minsan si Papa hindi ko maintindihan mag-Spanish. So sasabihin ko kay Mama, pag magkasama kami, Ma, tatawag ako kay Papa, ikaw na muna makipag-usap. Kasi minsan hindi ko maintindihan. So silang dalawa nag-uusap. Tapos sasabihin ko kay Papa, pag may gusto ko like the wedding and everything. So magkakausap sila. Many may not know, you're a Spanish citizen. Yes. You're born in Spain. Yes. Hindi mo ba naisip mag-artista doon? Ay, parang hindi. Kasi parang malinaw sa akin na ang aking goal ay makapagtrabaho para ma-extend ko kung anong man meron ako sa mga taong mahal ko sa buhay. Bonus na lang siguro na kung anong status ang ibinigay sa akin. And then after nun, sabi ko talaga, dream ko talaga ang pamilya eh. So parang hindi ko naisip mag-Hollywood or anything. Parang hindi talaga ganun eh. Gusto ko yung simple na ganitong buhay. Are you gonna have more kids? Gusto niya eh. Gusto pa niya eh. Sabi niya, please, one more. So nandun ako sa 50-50 ko ngayon. Dahil gusto ko na marami talagang anak, but sabi ko nga kay Dong, gusto ko na maraming anak, but iniisip ko, kaya ko bang ibigay yung 100% ko sa inyong lahat? Kasi dalawa yung anak ko, si Dong, ako. Ngayon kung magbi-baby pa uli ako, kaya ko bang hatiin yung katawan ko na lahat kayo ay magagampanan ko ng 100%? Sabi niya, sige yung akin, balato ko na dun sa bunso, basta bigyan mo pa ako. So may mga ganun jokean So, kaming medyo dalawa. nakaplano. Hindi eh. Parang sabi ni Dong, kung ano yung nasa puso mo, hindi kita pipilitin. But if you will ask me, I want one more. Sabi. Wow! Kala mo naman, ang dali magbuntis, di ba? Akala. Okay, how did you know it was Dong? Nung una, hindi talaga. Pero habang nagtatagal, at pag nagkakaedad ka na kasi, parang hindi kasi ako yung tipong tao na ma-fling eh. Ay, gusto ko. Hindi ako yung ganun. Baka dahil probinsyana ako, medyo iba yung hinubog ng lola ko sa utak ko about relationship. Kasi sa pagkakatanda ako, isa lang yung naging ex ko, tapos si Dong na yung naging boyfriend at naging asawa ko. So, dalawa lang sila. Okay. Naging asawa ko pa yung isa. Bago ang ligaw, meron na akong spark sa kanya. Pupunta ako sa Quiapo. Kasama ko yung nanay ko, tsaka isang kaibigan ko. Nagdasal talaga ako. Sabi ko, Lord, ayoko ng fling. Kung para sa akin, para sa akin. Ngayon, kung hindi para sa akin si Dong, layo mo na po. Bigyan mo ako ng nararapat para sa akin. Pero after nyan, wala na. Kinabukasan nagpakita siya sa akin. May dala siyang bulaklak. Sabi ko, Lord, sign na ba ito? Diretso na. Hanggang sasabi ni Dong sa akin na, pwede ba kitang puntahan sa Cavite? Gusto ko makilala yung lola mo. Aba, ba't lola ko na agad yung gusto mong makilala? So yun na. So parang sabi ko, nakita ko na parang, alam mo, may sunshine na, baka ito na nga yun. Para mag-effort siya na makilala yung pamilya ko sa Cavite. Sabi ko, there's something. How long were you together before you got married? Shucks, Dad. yung mga anesthesia ko, hindi ko na alam eh. Tatanungin ko siya mamaya. Alam mo, sa totoo lang, ang dami naming mga birthday, mga dapat namin i-celebrate. Nakakalimot talaga ako. Sabi ko, Dad ha, may anesthesia ako, madami, dalawa ng anak ko. Normal delivery ako. So, marami nang nangyayari. So, hindi ako matandain sa dates. Did you ever doubt at one point, it may not be him? Parang hindi. Kasi nakita ko kung paano siya kaseryoso at saka paano yung pagkatao niya. Tsaka anything under the sun na pag-uusapan namin dalawa. Positive man yan o negative, sobrang naging open kami sa isa't isa. Soulmates. Sana. Tsaka si Dong kasi, sobrang proud akong sabihin na si Dong kasi yung nag-influence sa akin na mas maging malawak yung pananaw ko sa ibang tao. Si Dong yung nagpa-realize sa akin na mas maraming mabuting tao kaysa sa hindi. Kasi minsan takot ako eh, di ba sa showbiz, alam mo naman, ang dami-dami mo ma-encounter na tao. Pero si Dong hindi siya nagkulang sa akin sa pag-alala na maraming mas mabuting tao. Tandaan mo yan. Selosa ka ba? Nasa lugar. Very transparent. Sayang nga, kung pwede lang i-rewind. Di ba? Sana na-rewind ko eh, So, hindi eh. selosa ka noon? Kasi may dahilan. Ang babae hindi magsiselos ng walang dahilan.
At kapag wala kang selos na ramdaman, fine, sinasabi niya, hindi ka pwede magselos kasi wala kang trust. No, babae, nature ng babae yan. Kapag may nakikita kang alanganin na ginagawa ng babae doon sa partner mo, alangan naman, ay, ang galing, ang sweet nila together, kinikilig ako. My God, napaka-impokrita nun. No, no, no for me, di ba? Kapag may sitwasyon na nakikita mong alanganin, magre-react ka talaga. Yun nga lang, ang problema ko doon, nagre-react agad ako doon sa babae. Dapat pala, sa kanya ako nagre-react. Ganon, mali. Nagbati na ba kayo sa lahat ng babae na inaway mo nun? Parang oo. Pag nakikita ko sila, naiilang sila kasi alam nila yung sitwasyon kung bakit ko ginawa yun sa kanila. Pero ngayon pag nakikita ko, I'm trying to be civil, tapos may isang pagkakataon na ako na nag-initiate na pinapatawad na kita. Sinabi mo yun? Yes. Ay, Yes. Naloka siya. oo. Naloka siya. Para ang punto ko kasi sa buhay na sobrang happy ako sa binigay ni Lord sa akin. Wala nang dahilan para yung bitterness ko nandito pa. Parang nilet go ko na yan. Parang sa isip-isip ko lang, learn your lesson, girl, ha? Huwag mo nang gawin sa iba yan. Parang ganon. Pero alam mo yun, mas masarap pa din yung wala kang kaaway na pinapatawad mo yung mga taong nakagawa ng kasalanan sa'yo. Oo. Meron ka bang insecurity? Yung totoo. Meron naman. Ang Ano? babae naman di mawawala Ano? ng insecurity Curious ako. yan eh. Curiosity ni Before, Maria. pag sumasali ako ng pageant, palagi ako yung pinakamaliit. Tsaka siguro yung, Sobrang hindi, insecurity. tsaka siguro yung, Guys. yung balakang ko. Minsan kasi feeling ko, pag nakadress ako, sobrang laki ng balakang ko. Sabi ko, hello, Spanish blood. So yan, yung mga yan. Yun na yun. Siguro yung pagsasalita ng English. No way. Kasi very big Really? deal, very big Totoo. deal yan sa atin ngayon eh. Pero kasi ako, hindi naging problema sa akin yun eh. Kasi sa Cavite, parang di naman kami English speaking dun. Kahit naman sa school namin, parang di naman nag-i-English lahat. Nung nagpunta lang ako sa Maynila, parang, you need to be fluent in English. When you have Wait, interview, galing na. Wait, if you have ang galing interview, na. you How have did to, you- di ba? Turo na anak ko yun. Si Zia ang nagtuturo sa akin. That is so good. Hindi, di ba? Parang sabi ko, dito kasi ako komportable. Actually, minsan si Dong, pag nag-uusap kaming dalawa, parang nasasabi ko yan sa kanya, alam mo kaya sobrang love ko tong asawa ko. Sabi niya, no, mahal ka namin bilang ikaw. Hindi mo kailangan baguhin. But you can improve yourself. If you really want to be fluent in English, why not? Ang dami dyan mga teacher and kung ano-ano pwede magturo sa'yo. Pero parang wala ako dun sa loob ko dun. Parang okay na ako na ganito ako kasi ito talagang komportable ako. But I can try if you want. You can ask me and then I can speak in English. Sabi ko nga sa anak ko, anak, yung weakness ko, ikaw nang sumalo. Kasi yung anak ko, grabe, as in super fluent in English with British accent. As in, grabe. Just put my things on a bin. Anong bin? Yung pala, cabin! Oh my God, Zia! Ah, ganun. Ang dami ko natututunan sa anak ko, as in. Paano ka ba bilang misis? Bantay sarado. Ay, hindi eh. Kasi kahit tanungin niyo si Dong, mag-boyfriend, mag-girlfriend pala kami, never kaming nagtingnanan ng phone. Never yan lumabas na tumatawag ako, anong ginagawa mo, sinong kasama mo dyan, anong kinakain nyo dyan, o whatever. Never. Simula nung magka-boyfriend kami hanggang ngayon, never ko ginawa sa kanya. Eh, siya sa'yo. Minsan. Minsan. Really? Oo. Dahil? Ano siya, protective siya eh. Gusto niya palagi akong secure, palagi akong okay. Hindi niya ako iiwanan sa isang lugar na hindi niya alam na safe ako. I found the reason why I was born, and that is to love, and to love greatly. Salamat dahil ikaw ang sagot sa lahat ng dasal ko na ibinigay sa akin ng Panginoon. Salamat dahil kinumpleto mo ang ibig sabihin ng totoong buhay. You're a powerhouse. Siya yun eh. Oo, Siya yung ano ko eh. ikaw ang nag-encourage. Personality na talaga niya yan. Oo. So, yung mga experience namin as a couple, mas na-hone pa siguro yung kanyang character. Oo. Especially now that she's a mother and yes, having experienced all the success, di ba, in terms of her career, etc. Yeah. So, parang mas nag-mature siya. Ay, galing. Kasi dati immature eh. Oo, Lahat parang- na tayo ganun. di ba? Oo. And through the years, and siguro lalo na ngayon, mas nasa-sharpen pa yung identity dahil sa mga opportunities na nabibigay sa akin. Ilang years na ba daw tayo Ilan kayo? mag-boyfriend? In how many years? Hindi ko talaga- Very 10. Very 10. Oh, yung at least 6 siguro at least before getting married. Mga mala-mala. Pero how did you know she was the one? Oh, right away. Right away. Right Oh my away. God. Nakakis na.
Unang kita pa lang. Libre ka ng lunchmate na. Papaitan ko. Kasi submissive wife daw siya. Sabi niya, uy, unfair. O nag-agree nga. Sabi niya, submissive wife. Hindi kasi Leo siya eh. So, ano yan eh, parang same personality kami. Pero most of the time, nagkakasundo talaga in terms of everything. Minsan lang naman talaga. Lumalabas yung minsan lang yung Leo clash. Oo. Pero really, talagang she serves, sabi niya. Oh yes, yes. Pinikilig talaga. Kasi, di ba, I wouldn't know. Hindi lang halata. Oo nga, hindi halata. At sobra-sobra. Nokso. Kaya love Happy kita. birthday. Napaka-privileged ng pamilya niyo. What do you do to train your kids? Good values. Yes, actually kaming mag-asawa, hindi kami nagkukulang sa mga anak namin na pangaralan talaga araw-araw. Hindi naman natin kasi pwedeng sabihin na, example lang, kumakain kami ng chicken, sila tuyo. Hindi naman pwedeng ganun. Kumbaga, ibabalanse natin sa mga sitwasyon at ginagawa. At hindi kami nagkukulang na mag-asawa dyan. Example, may mga tasks sila. Just in case na walang school, may mga tasks. Halimbawa, magwawalis, maglilinis, si Zia naglalaban ng underwear niya. Even now, naglalaba siya. May pasok o wala, kailangan maglaba ka ng underwear bago ka matulog. At ba't mo tinuro yun? Yun kasing turo ng lola ko sa akin. Yun ang training ko. Parang labahan mo yung sarili mong underwear. So hanggang yan, pinasa ko kay Zia. Parang okay naman siya. That's amazing. Pero kunwari lang yun, kukunin ko uli yun, papalaban ko uli. Kasi yung laban niya hindi pa masyadong marunong. So, para lang alam niya na may task siya, may responsibility siya na kailangan niyang gawin. Strict ka ba bilang ina? Strict. Very. Wala talaga kami gadgets eh. Wait, at all? Wala talaga. Sa bahay? Meron lang iPad but sa school. Pero pagdating sa bahay, no iPad. No iPad policy kami. Walang games? Wala. Wow. Netflix, nood sila balota. Tsaka rewind. At paano yung cellphone? Wala silang cellphone. Even Zia, actually yung anak ko medyo naaawa kami minsan kasi sinasabi niya, Mom, all my classmates may cellphone except me. Why not me? So yung daddy niya mag-explain sa kanya at naintindihan naman niya, bakit? Kasi ang cellphone may malaking responsibility yan. Kaya mo na ba? Ito ang mga mangyayari kapag hindi ka ganito, ito, ganito. So nilalatag namin lahat kasi mahirap din kasi as a parent, so sa mga nanonood din na parent na akin ng cellphone, iPad. Tapos wala kang rason. Kailangan sa bawat gagawin mo, kung pipigilan mo sila sa mga gusto nila, may rason ka para mas maintindihan ka. Landline sila tumatawag pag tatawagan nila kami. No. Yes. Minsan lang nakakaawa kasi makikita mo yung mga classmates talaga niya. May mga cellphone talaga. Kasi tingin kami ni Dong sa isa't isa. Come on, let's buy, food, whatever. Yung alam mo yung lilinlangin mo, pero alam niya. Sabi nga ng tatay niya, different family, different rules. How do you discipline? Iba-iba kasi yan eh. Nag-try kami ng iba-iba. May dumating talaga sa point na papaluin ko talaga. Oo. Pinalo, nagalit, sinigawan, kinausap. Ano ang nag-work? Ano? Kausap. Heart to heart talk. Even yung anak ko, sinasabi talaga niya, Mom, kahit paluin mo ko ng paluin, I will never listen. If you're gonna scream at me, I will never listen. But if you're gonna talk to me and tell me what to do, I will listen. Medyo independent kasing anak ko, medyo matured mag-isip. Parang ikaw. So, yun ang ginawa namin. So, madaming formula, itatry ka talaga bilang magulang eh. Titingnan mo kung anong mag-work doon. At ang nag-work doon, kakausapin mo talaga ng maayos. At ipapaintindi mo bakit ka mali. So, pag may mga ganun, yun yung sinasabi ko eh, hindi ako takot mag-sorry sa mga anak ko. We do Bible study every night. So, every night ito, meron kaming binabasa about God in verse, and then merong reflection about doon sa binabasa namin. So, ini-implement ko sa kids at sinasabi ko talaga sa kanila na we need God in our life. Hindi pwedeng wala siya. So, ang love na yun is, lahat ng 100% ko, ibibigay ko yung pagmamahal sa kanila. Pero yung joy na mararamdaman nila, maibibigay ko yun but not 100%. But 100% kung kasama mo siya. So, yun yung ini-implement ko na love sa kanila. There are many showbiz couples that don't last. How do you both prevent that? Mapalad siguro ako na magkaroon ng partner na very supportive sa lahat ng ginagawa ko. Sa buhay ko, mapakareer ko man yan, maging nanay man yan, o kung meron man akong on the side na gustong gawin para sa sarili ko, 100% yung support sa akin ni Dong dyan. At ang maganda dyan,
Ganun kaming dalawa eh. Masaya kami sa tagumpay ng bawat isa. Wala kaming insecure, ay, mas madami kang ganito, ako ganito. Never dumating sa buhay namin na kailangan namin mag-compete para sa isa't isa. Kami, tagumpay mo, tagumpay ko. Palagi sinasabi ng asawa ko yan eh. Minsan may mga nangyayari sa buhay ko na palagi yung sinasabi na masaya siya para sa akin, na kung anong tagumpay meron siya, tagumpay ko rin yan. Mula nung nandun kami sa altar, umuo kami at nag-yes kami, naging isa kaming dalawa. Nagmolde kami para maging isa. So walang dahilan para maghiwalay kaming dalawa. Dahil sumumpa kami kay Lord eh. No matter what happened, nandito tayo para sa isa't isa. Pagtitibayin natin to, papalaguin natin ang pamilya natin na puno ng pagmamahal. Ano ang dapat mangyari para pumayag ka sa pangatlong anak? Dado! So, ang totoo niyan, ako nagbigay ng question na yan. Yeah! Pinahirapan mo pa ako. Biro lang. Wala siyang dapat gawin. Wala siyang dapat gawin. Wala eh, parang si Dong kasi hindi ka mahirapan kung just in case na magbuntis uli ako. Ako yung tipong nabubuntis na hindi nahihirapan kasi all the way nandyan siya eh. Okay. As in, sobra ang OA. Kumbaga, malala pa siya sa baby. Bawa kapag nanganak ako, mas ako yung baby niya kaysa sa baby. So, kaya hindi mahirap para sa akin. Dear, ang haba ng hair. Masyadong swerte to ah. Over na. Romantic ba siya? Super. Romantic Pero sa ka ibang ba? pamamaraan. Oo. Parehas kami, pero yun yung maganda sa amin. Extreme kaming dalawa. Kung paano yung approach niya, iba yung approach ko. Anong approach mo? Mahilig ako mag-surprise. Mahilig ako gumawa ng mga bagay-bagay at gawin para i-surprise yung isang tao. Yan. Mahilig ako sa ganon. Siya more on talagang, yung time talaga niya, dedication niya, talagang ibibigay niya lahat sa'yo. Okay, ano ang message of love mo for Dong? I will give myself for you. Message kay Dong, hindi ko makita yung sarili ko na hindi ko siya kasama. Siguro hindi ako magiging kompleto kung anong meron ako at yung pangarap ko, kasi siya yung nagbigay sa akin. Yung pinapangarap ko nung bata ako, nabuo yun dahil sa kanya. What is the biggest lesson life has taught you? Madami. Kasi sabi ko nga parang hindi ko pwedeng i-pinpoint na isa lang. Simula siguro nung bata ako na nag 2 years old ako na nag-separate yung parents ko, lola ko yung nag-alaga sa akin. Lumaki ako bilang independent na nasa likod ko yung lola ko hanggang sa nakagraduate ako, nakatrabaho ako at nakilala ko yung asawa ko at nagkaanak ako. Lahat ng ito humubog talaga sa pagkatao ko. May mga magaganda at hindi magaganda nangyari pero pinagpapasalamat ko lahat yun dahil doon naging strong akong babae. Ano pa pangarap mo? After the success of Rewind, what do you want? What is next? Ay, magandang question yan. What is next? Parang ngayon sa punto ko, hindi ko sinasabing okay na ako. Pero nandun ako sa kontento ako sa nararamdaman ko at kung anong nakamit ko ngayon. So, kung ibibigyan man ni Lord ng ibang pagkakataon, why not? Pero ngayon, kung ano yung binigay niya sa aking pamilya, Lord, thank you dahil dun pa lang panalong-panalo na ako dun. Yung mga nanonood sa'yo ngayon, ano ang dapat nila gawin to be empowered? Number 1 rule ko kasi, Jen, just be true to yourself. Tsaka yung values mo dapat hindi mawawala. Dapat palibutan ka ng mga positibong tao na nandyan para sa'yo. Masaya sila sa tagumpay na nakakamit mo. Just in case maging kabaliktaran, madapa ka. Dapat nandyan sila para hawakan ka, para itayo ka. Pero lahat ng ito, kung anumang biyaya meron ka, dapat hindi ka makalimot ng lahat ng ito galing sa Kanya. Do you have a life verse? Meron akong nabasa sa, noon pa ito hanggang ngayon yun yung inaano ko, na parang sinasabi nila na, man without God is nothing, but God is still God. So kahit anong mangyari, kahit pagbalik-balik na rin ang mundo, kapag wala ka dun sa Kanya at wala kang communication sa Kanya, you're nothing. Lahat ng ito mawawala. Pero kapag nandun ka, kasama mo siya, buong-buo ka at wala nang makakatibag sa'yo dun. Galing! Diba?